Arden, pagkasalita ni Aisa nga napauluan, manicurista. Idi, kalman lai. Idi kalman laeng manunemi, tanakaawat ak ti text message, inak kano, ag manicure ka pedicure sa jay, taadudang inak servisa. Good. Very good ko na. Kayak ti ori sang apulog, malmalam. Basit pa kitit sang apulog. Nakayak pa hindi manong name it sang dosena na sinerbisan. Pero may magustuhan dat pa nag-service ko manong name ka po talapintas ka no. Sana kas kano kontidad do mga masugatan da kada. Conforme ha, lalaki, babae, at pwede kita lalaki nga sutil, nga kabayatan nga madama nga servisa ginagit digdigaan ka. Balasan kang pailayang ititawen ko nga 24 manong name. At di nagbaling nga boyfriend ko, idiadda pailayang iti kina-teenager ko. Ngem saan kam nga nagkatuluyan, takayat na idi nga gunuden ti kinabirhen ko ng jakmut kayat, insina na. Maning po didi, aging kakalig ito nga 2040 taon ko, tsak pinaadda ni ti boyfriend, no pa'y ato di kita agar-arem kanya. Sana kami kari, unak no ka katakwada, nang runa no adda mabalin na, di agarem kanya. Dati mga opisina, sana kami kari sir, manicurista akla. Magus-gustuhan da manong name iti agpamanicure na duma gabota irantak met na agarwata ka dati arwata nga medyo parang ta puon ti barukong ko. Sak naka-short. Wow. Double purpose no kano lalaki manong iti serbisa. Yeah. Mang marnek na iti mata da mangkit-kita, ti pakabuklan ti legs ko, ti puon ti barukong ko. Pasarya da mo talak manong naming nga pagamom ta kasi di short da. Hala, ano reta sir? Umingar nga rin dati. Gabota, masulisog akeng ka. Aysa, makasulisog kami talangang muna. Bahala kayo. Batasyak nagpatpatang kayo. Una sa batasyak nagsakit posong na. Wala ka. Jack ninamnama manong name kada iti nga pasamak. Damok ti sumrek iti day tangabalay manong name. Ado di kiti agsasarita iti uneg ti kwarto. Ket siyempre iti salas isut pagyanami kada jaya serbisa. Indo malpas next kuna nan tumanen ket siyempre rumar tumanen day sumarunong ay nagserbisa. Pagamwa manong name dimteng tilugan di kiti pulis. Rinaid damatan manong name ti ayan ko. Ayan mi, nga balay. Uwan manaw. Hep! Pinalawlawan dati balay manong name sa dasinaro. Gayam madama ti patsation manong name. Iti uneg ti kwarto. Ket pati siyak manong name ngagmamalikor. Pinakiramraman da ko ng tinilayo. Sir, inayaban na lang nga may magmanicure, pedicure katakwada, sir. Sa anak nga gusto sa siya mo, sir. Ngayon kaslasan ka mangik, dagiti pulis manong name. Wait, mapaunay mo panakisarsarak, kunak tinakang ko. Lumulak, siya bo. Sus, Diyos ko. Jakmat amo, jakmat kami nadlaw manong name nga madamagayam ti panagga singsinglot dati siya po. So matlagayam manong name nga digiti dadto mga makikita kasla lablabag digiti matada makikita kanya. Dandan yak nor na isagmagan no awang ko man tinang raid iti day nga balay manong name baka napagtripantak baka gitno rinamasda kala Diyos ko. Hamad lang hindi nga siyak di babae at akadwada nga babae manong adadot lalaki. Manong nimi di madanunan nga siyak di ma-interview. Nagan? Sir, ulitek sir. Napanak lang tinawagan tak lang na panang manicure kadakwada sir. Gusto sarti siya mo sir. Nagan mo kunak. Aysa sir. Aysa, sigera? Haan sir. Ay sa Rasege, mangluloko ha. Binalagtad mo lang dyan pilyado ni Aysa Segera. Ngumisot pilyado sir.
Dito ti ID ni. Hey, Sargento. Ay, sir. Amang mo peso ti magpagana. Siyempre, sir, ang matigid ebidensya. Ito sa sarek me kita talaga siya akong di makamukin ko, ana. Okay, sir. Sige. Miss Dagan? Aisa, sir. Ma? No talagang angka na iraman ka na ko, ana. Kahit na pa mo lang sinervisa nita. Hanggang organas ka na may iraman. Agyaman sir. Sir, agyaman sir. Di makandakas ko't uray ko lang na arakok, mano. Mga pagkar, arak ko ba nakasta? Pakadagungan. Ayaw pa'y buhay pa rin ko, sir. Ay, siya, sir, nagungat ni Mrs. Ano nga rin? Nagawit ka nga rin. Awan, sir, sir. Talak na giti gamit ko. Nagsayang. Awan ti. Handa pa nagbayad kanyak. Siya ito nagbayad. Siya ito nagbayad ka rin sa in-service mo katakwala. Sir, baka mabising ka. Siya pingarod ng hal daw. Sige, sumurot ka kanya. Tayo na mga hal daw. Malong name, gwapo nga polis. Sir, kung nakadad sa sarhento, di ka nakat nga ito, di posisyon na rito. Baro nga tapay. Wow. At dapat nga rin serbihin naman ng name, na dyan panakaisagmak ko. Ngayon sa lakanak na ito yung kintinyente. Anong slogan niyo, sir? Arnold tinagan ko. Anong slogan mo, Sir Arnold? Motorsiklo. Or ito, big bike. Pag ano mo pa napadasan din naglogan tigas tayo. Haggard? Haan, ha? Bukod ko na ito. No, at the date ko, saan ko sa rin negative, kuko at publiko. Kuko at gobyerno ko na kuma. Dati bukod ko ang bike. Taapay, i-date na ka di. It's a date. Siyempre, hintang mahal daw. Siyempre, manong name inarako po isuna tap no makakapayatak. No muna kat naglengag pataray. Allah, di mo rin patarayin. Allah. Kung narnarong ang gulukan ng motorsiklo nga nataray, sir. Diyan napupuutan manong name beach resort na tinangipanan na kanya. Allah, nagadayutan, sir. Pambaritag picnic. Arnold ko naman nata kanyak. Ha? Nyamatin natin nga kasat kon. Apay. Niramramanak nga natiliw. Natiliw ka, gabot, anda kayo amin dyan. Ngayon gabot talagang saan kamat nga nairaman sa dyan, gabot manikurista kamat lang. So, insalakan ka. Gaman ka, sir. Di pa lang insalakan mo kanya. Insalakan ka, siyak pwede mga libre kayong katipangal daw. Ag-picnic tapay. Allah, kasano nga rin dito yung panagtok. Tsak kadimot ko na ka. Na siyak timang bayad. Di serbisyong katakwana. Mano ka namin? Bale, 1.5, sir. Pagbali nagtun nga 3,000. Ang beso, sir? 1. Tapno, 3. Meaning, I love you. Hala, nagalisto ka man din, sir. Kinabudno naman ng name itay pailaeng aragan kantirik na kabayatan ng tartaray timotis siklo kat arakupek ni Teniente Arnold. Lumuna ta nagbiskid, pulis na talaga, mapnag ka, mangarakop ken kuana. Isong itiday ng aldaw manong name numampay na raid itayan mi kat kasla na iramraman hak. Ngayon, ibilang ko manong nga nagasat kanyak day ng aldaw. Gabot na nagamamu kami kini Arnold. Nagorder manong nemi iti yap. Kane pangal daw mi, ti pakasdaawak. Imo nang indisuda, ti arak. Abay sir, arak deta. Wait, agbartag ka? Uminom aklang. Uminom talaga duwa. Di mo kunahin, nga di mo pa napadasan ti minom. Muna taon mo? 24. Di ka pinadlan ti boyfriend? Ada idi, di agtawan
19. Yamapay nga rin. Gabot na jakmat may paiking kuwana ti birji kinabirhen ko, insinan akon. Kitno kidawag kang kita. Ha? Ala, pulis na matulis ito ah. Di ba kayat? Diyak kayat, sir. Di ka ba't mabaling apilitan, no? Di mo kayat. Ngayon uminom ka. Ala, sir. Kung may alak, may balak. Kada talaga balak ko kayo ka. So, date ka. Ngayon, no, di mo kayat, saan ka ba't mabaling apilitan? Ako mo siya lalaki nga, diyak ka mo, di ba, mamilit. Uminom ka. Sige. Uminumak lang. Ngimawan mapasamak ka data. Uminumak lang. Ngimawan mapasamak ka data. Kunak manong. Ay, midi napadalanan mo ito. Di karabukong ko manong nimi. Anawan na kun nga. Uy, mangantapay. Siya nga uminom nga inom. Napartag ka. Napartag ka mo. Sige, mga taro na pagpapigsata. Mapalaban na itong madamdama. Mapalaban nga niya. Loko ka. Nakisakay kahit motorsiklo kita eh. So, agikaro ka man ita. Agikaro magbungam. Sakayang ka ita. Sakaya? Laman? Nulaing ka? Kung kunakmutin manong nemi kasladya kon amot raramita kon. Aging ka na po taklaingin manong nemi at ako di tirabaw ti kama. Kit makit-kita nga aguy-uyo sen ni polis manong nemi kit makita kon ti nabaskit na baro kung nainikat na pa yun manong nemi di pantalon na kitilang brief na ti makit-kita ka story busog di sangwanan. Hala, apay nga kunakit hanak ba ito napakamagsawa at pinandagan nakbutan nga inamalan na digiti lips ko manong name. Gayan kit imuna nang inikat ti arwatet. Tanaputak laingan manong name nga lamo-lamo kaya. Ala sir. Dati kidawan di boyfriend ko kanyak nga itad ko. Saan ko nga naitad kasi kamot tinangi. Ala sir. Saan ka ito nga baybayan? Ha? Saan ka ito nga baybayan? So, Allah. Pinabus-uyak laeng nga ng pulis kanyak dahito nga pulis nga nang isalakan kanyak kunak. Tadi hanak nga niramraman ka dikiti drug addict manong naming nga na rape. Ngayon pa nakisalakan ka din dahito manong naming ilinto ta. Isumutin tinang butaw ng pigis ti talon, ti langit ko, ison tilang buong ng rakrak, ti salsalbit mata. Ngayon sana ang babawi ko nak, manong name tanak ay imas nakalalaing ni Arnold, manong name kapot na ulit-ulit, nga siyak peti mga baga, gusto ko pa, kayat ko pa. Nakaturo kat kalpasan naman. Na di kriingak. Ako matin ti spirito ti arak kanyak. Abay dak dito'y. Pinadas ko nging karigatang halinagip ti napasamak. Malagip ko. Awanan ti kinabirhen ko. Nakalalis to. Italaing kalpasan na. Ano ti orasen? Bimangon akit sinapul kumanong name iti arwatag saksimbrek iti banyo. Nagdigusak manong name nakitak. Tinagbalay nga daray iti lupok man. Huwanin ti salsalamat matak nga kinabirhen. Ginuuden ni Teniente Arnold. Nga ka mo pudno. Nga awang pa'y asawa na wano si asawa. Malagip ko ti pananging karina nga dinakbaybayaan. Sapay ko makinon kunak manong name idi rumwara ko ni ti banyo nakasukata kun manong sumot nga malukatan ti ridaw ti hotel. Oh, nakaringgayam nga nakadigos ka pa yun. Impang ko dito yun pang pangrabian ta. Ano oras ka din? Pangrabiin man yun. Ay, pangrabiin. Ala, sir, naramid mo.
Inaramid ta nga tuwan. Ginundawahim ti panakabartek ko. Idubleta. Tay santa nga nabartek. Tapno adad nga mananang mo ti imas na. Diya kayatin, sir. Itulot na kon sa diya balay. Itultuloy tan. Agubernay ta. Madanagan ta sa diya balay, sir. Ada man cellphone mo, tawagam na kita, dadya balay yun. Ni pakadam. Nasaan ka makawid? Sir, please. Nagawid ta. Tiyak naruam sa nga maturog diya balay. Manganta may nga amo ka mabising ka. Di mo na naimas tinangantel daw. Mabisina ka rin nga peso. Kahit mo, uminom tamanin. Hindi kayatan, sir. Hindi kayatan. Please, sir. Itulog na sa balay. Sige. Manganta nga rin. Intulnog nakmanong nemi kat mas daw datatang kininanang nga sino tinang itulog kanya. Sa bagay manong name sa among madlaw nga polis ni Sir Arnold Kabatsambat nga naka-uniform. Ano polis nga ta? Ano saan? Ano inawagan nga, Sir, na di sargento. Ano? Yes, sir. Baka mo, sa nga polis. Sino rin day? Tinamag ni Nana. Inyo istoryak mo, tinapasamak manong. Ngam saan ko inyo istoryaan, di pa nag-hotel mo. Nag-isapoy. Kita awan da nga pulis na kita. Nairam-ramang ka nga naibalod. Nagkakaso. Kung narod na. Sabi kami hindi mo amon na sino nagay mapang mo servisan. Tsak man amo. Adamok nga rin sumrek ka na nga balay. Ti awa ko akidiak. No, sinot nakaanlandat number ko. So atak tineksan, umakad ito yung address na ado kami nga servisan kung lahat na napanak mo. Madamagaim ti patsation. Laki din bagatin, salakan na ka na nga polis. Kan nagkapon yung marod. Mapanggam mag-lunch, kan nag-dinner ti beach resort. Ket? Awan pagdanagan yun, nanan. Awan ti dakas na napasama ka niya. Manong name, di matagpakpakitan. Di namat inalat ti cellphone number ko. Di namat inted ti cellphone number na. No manan mapanak manong name ti police station. Apay ading, ada ni Sir Arnold? Sino nga Sir Arnold? Tsaka mo, tinyan-ten siya. Inistorya ka manong name ti desk officer. Nuwanyat napasamak ka nagamaamu kami kina Arnold. Nakainiporme ka di? Hindi nakibiyang? Haan, sir. Ipag ko na ngorg na polis. Sir, kung naman kami na di sarhento. Sarhento, sa among iram-raman, no, talagang ang may sa kadakwada ko na. Kaya nagtungpal mat, sir. Di na interview kanya. Sana inaiban ni Sir Arnold. Inaiban ako tin nga mangal daw ko siya. Kaya na masaplo mo king kuhan ita. Mas dawak nga rin ta. Dinakmat o may pasyarin di balay. Amo na ma di balay, intulnog na kidi. Anat lang ana. Baga ka. Ay, saan ka pulis na jay? Gayam lang ni Hepe. Nga Arnold tinagan na. Hala. Ano nga tinagan na, sir? Imbaga na. Claudio maglagayan. Claudio. Sir, mabaling nga maalas cellphone number na, please. Kung talo nga bulan nita nga sa anak na nadatngan. Ana? Alam, sir, please. Ipapakasik ka. Kada asawa na dyan. Please lang, sir. Sige. Hindi mo iwagbaga nga siya tinangdad kang ka. Ngun, sir, promise. Ano nagan mo, sir? So, nga rin nga kahit nga magbaga tinagang ko. Dati apilyadok lang. Mamunan tulatan na. Dani tinagang ko, Dani. Dani Morales? Patruman Morales. Ay, sir, nagyaman na ka. Itad mo out kanyang cellphone number na, please. Inted naman. Gano'n naman ti problema. Pag-uni ka lang kanya. Ha? Tantandaan na.
Patrolman Danny Morales. Huwin, sir. Huwin, sir. Kasla da kahit nasa hunay niya. Kasla kurso na ako tiloko. Kahit nakatatagbaling panikbutas. Nagring manong name iti cellphone ng dial ko, tinumber ng dial. Hello? Sir? Si Aday? Sir Arnold? Talagang sak ni Sir Arnold, sak ni Claudio. Sir Claudio? Manakip mo? Dedi raid? Naniram-ramanak? Insalakan na? Aysa? Huwag sir, di ka man nagpakpakita, di ka man umay pa sila di balay, kita mo man di balay din tulnog na gini. Bisiyak kami, bisiyak. Sorry ka. Sir, ano magkain polis? Nakaambon. Dito yung police station. Umay kang arod tagtaga. Umay kang arod na kwa. Umay kang arod kitkitaan. Ng mawang kamay. So nga nagsalutsuda ka dito kwa. Sino nagsalutsuda? Hindi kayo magbaga, sir. Sir, talo nga bulan nga chat na dat nga. Siro nga doon naman si Kugang. Pasensya ka. Haga mo ba rin asawaan? Gamot at asawa ko. No kaya't mo, kabit, ibalayan ka. Nakalukloko ka. Ginandawayan kinalupoy ko nga babae. Ginandawayan ti panakapartek ko. Ngabali ata nagganas kami. Nagragsak kami. Huwag nagragsakak. Naman niya itat resulta na. Agsagabaak. Ulit agsan ka mabaling ay kasar. Aysa. Ngima mo. Ada lagi digundawin nga kayat kang pasyarin na mailiwakan ka. Imbahamon ko nang man. Basta gayon ti aramid mo ha. Ato siguro nga babae ti pinagsangit mo. Ato siguro nga babae ti napututa mo. Manong nemi ing Karina nga suportaran na ti si Kugko. Kat kasta una manong nemi ti pungtod na nanang kinitatang inibagak nga masikugan. Nga di pulis ganang itulod kanyak kat isot ti ama ti si Kugko nga madamad gayamin asawa. Naging kay ti may isang aldaw manong nemi may isang arabi ko nakuma aday may nang pasyar kanya. Sino ka dinan? Nganangan na? Dani ka no? Di Patrolman Dani? Dani Morales? Nagdadasak na rin market. Oh, Sir Dani. Kumusta ka? Nakapasyar ka man? Kasi kano na mo manlak dito? Dito'y balay mi? No, agkalikagom di may isang tao. May pampuspusan na ti amin. Flowers for you. Sir, agaharem ka kanya. Naging mood ko na king kayo. Di problema ka. Aguni ka lang kanya. Kumusta? Ano nagtulakan nyo kay ni Sir Claudio? O anin, sir? Suportarak ko na ni ay ni Oy. Sadyak matin makontak na jinted mga number na. Pinaybayan ako. Ano bulan si Kugma? Timot madlaw. Nagupatupay lang ang bulan. Sakbay nga rin nga. Madlaw. Masapor nga damang kasarkin nga. Kaya't nak. Agsapsapulak tigas ka. Mabisak sa bulom, sir. Siya kabuntis? Nga sikat na kauna? Ora imun-una ni Mr. Claudio. May samig lang akong tao, di ba? Saan nga natin tinapatag kanya? Di anak mo. Ngagbalintugan ng anak ko. Minsan ka talaga nga naasin na po Diyos kanya. Hindi pa nagamamumi ni Sir Claudio. Insalakan na. Ngem, inaramid na mati ng isagmak kanya. Ngem, madakamit nga mga law kanya. Tapos saan nagaga nakabalasan. Ba't patig nakaditil ko danti amin? Dani? Yes. Iba't patig ka na yun. Api ko naman siyak tisap sa pulam. Mamam to.
Ibagatukin ka, kalpasan ti kalay sana. Umay kanton mga sasawa. Namlamayam ka di harutmat nga. Tapa inayat mo ka di, ni Mr. Claudio. Nagkursunadak lang kin ko, ano? Kinadya pa nakabartag ko ngamin. Katsika, nakatsika, tinagkursunada. Dito kasta nga na siya pa nagpuspusum. Alisto ka lang nga ayaten, Dani. Agyaman ako kasta. I love you. Will you marry? Sige. Gabuta, nakasagana ka nga mga alaw kanyak. Sige, paalawak ken ka. Paalawak ken ka, kunak manong name ket imay dangarod ng asawa. Ado di kiti mas dahaw iti karoba mi. Ando kayang pulis ka boyfriend mo. Ay sa. Kasi pala ka mamuyo. Kung napanak kami nagsaservice iti police station. Ay, kasta. Mayat mo dito, pagsapulam ta. Agsaservice ka kita, masaraka mo iti kwa. Nagmuha po kin lang nasingpet ni Dani Kuhan, nakasingsingpet ka nakasaysayaan. Kapot iti likodan ti amin, ket nakasagana nga mga asawa kaniya. Likodan ti amin nga niya. Hinahanamat saan nyo natuntunan. Nagkalay sakam nga rood manong name ket adu dagiti pulis nga matendar. Idi madamat seremonya manong name idi talyawak at talyaw iti likod idi malasing ko ni Mr. Claudio. Dani, natigayam ni Mr. Claudio. Kinapudno na, ibagalang anakan na tatkasar ng kinayat. Apamad, pakamadi, madmadi no ninong-ninong ko naman to. Taamang naman, ninong-ninong ka. Ang gasik anton ti asawak. Hawanton ti makaagaw kang kakanyak. Ya? Ngimikarik kang ka. Nalalayak game ni Mr. Claudio. Kit sabi ko manong name agpay suti ko na ni Dani nga nariknak ti talagang irot dagiti arakop na idi ta dumtengen ti first night. Ti bara dagiti agek na. Sa bali nga ta idi ata nabartek ak idi. Itakit tanak ba't nga nabartek. Ngim kaslak la mabarbartek. Iti bara dagiti agek. Ken irot dagiti arakop ni Dani. Dito ikon nga namuan manunemi no apay nga kinayat na tinangasawa kaniyak tasyak tisapsapulan na. Gayam, saan nga makaputot? Masigurado, nagpa-check up. Apay, nagpa-check up ka, daw mo't pa asawam. Dumot kita nagbali nga girlfriend ko, idi. Kita ang hanakpan nga agos usar. Ti kondom, ti agtungtungar niya nubiak, kang ko nasikugan. Nagpa-check up kat puno, ti atap ko. Sana ka makaputot. Ada kami napasamag hindi nga disgrasya. Panaka-disgrasya ti motorsiklo. Naapektaran. Naapektaran? Ngayon saan nga naapektaran na ti armas ko. Kamuta nalaingang ka ng bembang-bembang king ka, di ba? Dok-dok ko pinoto. Kadi. Himilipatan mo tinapalabas. Ti panunutem, siyakti mo na. Ken siyak tagda na yun. Ken siyak ti ama. Ti sipsibugan ta. Nga baby ti tiyan mo. Isong ulitan tamanin, ha? Ulitan tamanin. Naragsak ka mga rod nga nag-asawa kay ni Dani manunaming ng ti makadakas ita. Kahit ko ti maddan ti may kaduwa nga anak. Yung tinakmat mapututa. Dani, agsapsapol ni June iti ading na. Anong nga rin ti mamalinta? Kasi anong nga rin ti bagata? Kahit mo mga tapta. Kabagyak. Kahit mo? Sige. Sapay ko matang milagro, tamasikugan nakbit lang. Ano nga ito nabiglang ibagak kang kamasikugan? Milagro. It's a miracle. Ayun sa lahat jak mamati.
Baka kitno napabimbang ka sa bali. Isa nga, mangampun na lang tayo. Nangampun kam nga rod, iti ore la duwa manong. Hindi ba nagasawa mi kinindanin, iprom-promote isuna, kapot igagat kan kinapudno ti serbisyo na. Idin sa tanadaan kami, idin ti apuunan, kalpasan nga nadaan kam ti bukod nga balay manong, ket nang ipasday ka iti beauty shop. Nga siya akong timang man-manage, iti may isang beauty shop na bukod ko manong nito. Ore la duwat inampun min manong, di ka talo di kita anak mi. Kano kasanot panang ipatag ko, manong nemi ti pudnong anak ko, kastama ti panang ipatag ko, kadigiti ampun. Nagtultulo ti kinasigpad ni Dani, manong nemi, ket nagtultulo ti ragsak, ti binangon mga pamilya. Dito nga rin ti pagkasalita, manong nemi, dagiti pasamak, ako nato yung ditay pulus namnamain mga pasamak, ket isu ti mapasamak. Gayam ket talaga nga nagitoy ti plano para ka na tayo, plano ni Apo Diyos. Dito nga rin, manong nemi ti pagkasalita, ket sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga nagdingeg, ken nagbuya, more power to your program. Tuwing nga rin agyaman nga pagayam mo, Aisa. Thank you, Aisa. Thank you, mat kadagiti nagbuya.